Yo, what's up mga kapatak? Bisaya na dako, way pake when mako. Yo, what's up mga kapatak? Welcome back sa akong YouTube channel. Sa katong wala pa maka-subscribe, please subscribe sa akong YouTube channel. Mga kapatak, natakaroy i-unbox ang Jester pad by Vapefly. First rebuildable dripping pad system, rebuildable plus mesh 2-in-1 edition. Usa ta mo unbox at ato sa try yung cloud check na. Alright mga patak, unbox na to ning kuan Jester Jester first rebuildable dripping pad system sa Vapefly. Ato yung unbox ni. 2 hours later. Ang pagtanggal ni mga kapatak is imo ron i-press ning duha dire sa gilid usa matanggal na pagkahuman ang pagtanggal bud ani imo ang birahon ni dinhi kani kapatak mao ni ang RBA nisda pwede na mo ni katong tawran na nimo ko well di na kuan di na kamo palit og coil kay tungod na siya patabang na RBA na dire ang kuan dire sa dang rubber mo ni ang butanganan sa juice butanganan sa juice ni ja dire sa kilid mo ni butanganan sa juice 5 clicks ra gyapon mga kapatak 1 2 3 4 5 kana 5 clicks kita doon 0.5 mesh coil mo ni ang free ni ja kani piminong gamit to niya ni diskan ni pag maguba naman daot na ni maguba na siya pwede na kamo nga rin sa RBA hindi mo na ni pabutangan ng coil. Alright mga kapatak, ato na siyang tawran ng coil karon ani alright mga kapatak, mga to sa katong wala pa maka-subscribe sa akong channel, please subscribe o like po sa video. Daghang salamat. God bless. I'm out.